Good morning, guys! Ayan si camera girl kasi anak mong tulog. Wala intro-intro. Good morning! Ayun oh. Tulog. Hindi kita madilim. A few moments later. Ayan guys, bago magtrabaho, magkape muna tayo guys. Trabadora. Kami ay, anong vlog natin ngayon, Peng? A day in farm. Mukat-mukat. Walang intro-intro. Pasok! Good morning, guys. Kami magkakape muna bago magpakain ng mga alaga namin. Kasi saka magunising dito. Alas 5 pa lang gising na. Hindi pwedeng pa tanga-tanghali ng gising pag nasa bukid. Kasi kaya ingay ng manok, talaok ng talaok, ay tilaok ng tilaok. Parang Ginagising ka na ng manok. Ay, parang nagpaano si Papa doon. Nagpa-doon. Ano yung tubig? Ginawang tubig yung drum. Kapi na! May tinapay doon eh. Kapi mo nga, te. Doon sa basket. Ito yung Tsaka kunin mo nga, Tsa. routine, guys. Tek umaga. Everyday routine sa bukid. Bali, ano na rin kami dito, guys. Dito na kami nakatira. Siguro mga one week na rin kami dito. Na ano, Wala na umuwi ako. simula nung umuwi si ate. Ang Dito na init kami kasi sa natulog. ang init doon sa bahay. Lagi kasi brown out, walang pagbabago. Gabi pa. Saktuin niya po talaga sa gabi mag-brown out eh. Init, para kang ano, kahit tanghaling tapat lalo. Parang hindi sa sunog ah. Dito. Ay, ginhawa. Karami namin kupon. Oh, maraming butas yung bahay namin. Kaso pa lang, magigising ka na eh. Kaingay. Dahol ng tahol. Kapi tayo. Kapi sa umaga. Kapi sa hapon. Ito guys sa bukid. Marami kaming gawa. Kasi yung dalawa guys, si Mami Dragon. Tumupad. Hindi siya dito natulog. Sa barrio. Si Ate Gretchen sa manok. Assignment niya ang manok. Ito kaya yung manok. Siyang Yung manok nakatoka namin, guys, sa marami mga na. manok. Marami Siyang ng taga-turo. Turo ka ng antibiotic kasi may mga turukan niya. Ano kasi may COVID. may mga sipon. Natidyoan sa baboy. Parang ulan guys. Oh. Ayan, madilim na. Ang gagawin eh. Madaling araw pala ay. Araw po. Wala pa yan. Maanuan pa yan mamaya. Magkulay blue na yan mamaya. Nag-aantay kami ng ulan guys. Eh wala ba ulan? Ang magluto si Ate Joanne. Siya po yung naka-assignment. Siya ay kukuha sa manukan ng itlog, pang prito. Let's go! Galaw-galaw! Psst! Tara na. Pupunta kami ng kulungan ng baboy guys. Tanda na ng makina si Papa. Magpapakain at magpapaligo. Yes, dito kami umiigib dati. Ayan, dito kami kumukuha ng tubig dati kaya lang bumabaw na siya. Pero matagal na rin to. Dati ganito lang, oh, ginaganto lang natin. Ayun, ganito Kasi dito pa dati yung bahay ako dyan namin. nahulog. Di ba? Di ba may nahulog yatang kalabaw dyan? Dati. Ayun, mali. Dito pa kasi yung bahay namin dati, yung unang ano namin. Tapos lumipat dito, sa may buhangin, tapos lumipat doon. Unang kubo. Dito talaga yung kubo Ang namin. unang bahay natin dyan, sa gitna. Hindi ko naabutan yun natin. Alam ko dito na.
Tapos marami pang tuko-tuko. Diyan tayo na unang tumira. Isa dito. Nagkain na ba? Ayun, ang dami sila ito. Hello! Kamusta? Ito guys, kararating lang kahapon. Ayan. Pero hindi yan yung native na baboy. Ingay nila guys! Ayan na! Basta kaya yan? Buntis na siguro yan. Yes, makakakain din kayo. Katayin mo. Yung katayin mo. Guys, baboy ko tong isa. Mayroon akong baboy. Pero, hindi siya nagabigay ng pambili ng beans. Nung may baboy ako, sakot-sakot na lang eh. Ito guys, buntis. Binuntis si Alex. Binuntis si Alex. Marami anak mo, dapat 24. Dati ano yata, 2 pigs to ay ano to idara. Bakit? Ate, haluan mo ng darak yan. Darak ko kasi ano siya, kahit hindi na daw siya mag-pigs dahil inahin naman daw. Umiinom siya guys, oh, galing. Inom. Parang dili. Inom lang ng inom. Ito lang inom na niya. Yung tatlo naming, native na baboy. Mas masarap pa to sa ano yan? Ito guys, ang lahi daw ng anim na yan, durok. Durok? Ay. Durik? Durok. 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 Bali, ano lang siya, kulay itim lang siya, pero puti yan. Ano siya? May Puti lahi talaga lang, yan. may lahi lang siya, pero hindi siya yung... Parang sa tao Parang din. sa tao, may lahi. May maitim, may maitim, maputi. Ang layo ng kulungan namin sa bahay namin, no? Para malayo yung amoy. Lakad ka ay... Ma-exercise ka talaga. Sabi ni Papa, maglagay na lang daw ang zip line dyan. Sabit niya na lang daw yung... Pagpakain ng baboy. Sabit niya na lang daw yung katawan niya sa tali. Parang hindi maglakad. Sarap ng tulog ko doon sa labas. Buti ng labas. Nakakanga pa yung bunga ko. Sarap lang yun. Nga, alas 3 kay paano kainit man. Walang manghangin. Hindi kasi gumana yung aircon natin. Hindi magana yung hangin niya. Hindi niya malaksan. Ayan po ang aming kulungan ng manok. Good morning, good morning, good morning. Good morning, wala man sila. Wala na sila, nakalayas na. Good morning ka dyan, awan mo, suda. Mag-harvest kami guys ng itlog para may agahan kami. Ito, bago lang. Magpisa pa kaya ito. Yung brown. Ang ganito, ang bago. Hindi yan. Tanungin mo kung bago pa siya. Bago ka ba o pabalot na? Diyan magtingin ko pa. Wow, May tao. May tao. Dalawang knock-knockers there. Dalawang lagayan niya. Wala na naman. Yes. O, diba?
May nakatira pala doon. Ayaw niya magpakuha, guys. Ginalimliman niya. Ah. Oh, di ba may agahan na kami. Almusal na tayo. Plus noodles. May napapisaan na rin kami niyan, guys. Nasa 22 na sila. Mamaya, papakita namin sa inyo. Pinakain na pala kanina ni Bakta yung mga manok. Yes, ito ang aming mga bagong baby. Welcome sa aming family. Kaway kayo, kaway. Hi guys, kanya. Hi guys. Kamusta kayo guys? Yun guys, ang aming mga alagang manok nagsikalat dito sa bukid. Guys, magpapaligo kami ng baboy. Ilang kilo na kaya yan? Ako may tain na naman, kawawali. Bukas natin yung pitlong, nagtain eh. Kaukaw. Kaukaw kwet. Aray ko. Wala pa. Hindi ka tayo lahat. Kung sabong dalong mga pitlong. Hindi ka tayo sa mabait. Ay! Ikaw mahirap. Sobrang laki ng saing mo, hindi ka magkasya sa butas. Pugsit-pugsit lang. Sira na naman. Baka may mga biik kayo dyan. Bumibili po kami ng biik. Maluwang pa po ang aming kulungan. Gumawa ng extension si Papa. Nasira pa ata ang aming makina guys. Ayaw na di na makasipsip ng tubig.
May singaw. natin. Hindi ko torta to. Ilan na yan? Ano ba yan? Wrong timing. Gapaligo pa man kaming baboy. Tapos nasira. Baboy na kami, wala pa nakahugas. Mukhang uulan, no? Makulimlim, okay lang yan. Cloudy day. Para makapagpalaka. Ano kaya ulan, kaya pa. Dalasan ko ilang abutin eh. Kita mo. Lagi maglabas. Ayan. Kapay mo nagputik kami. Kalakas pa naman yung tubig mo eh. Ba't hindi mo ka? Katuyuan nga. Wala. Siwari ito dito. Hindi makahigop. Kaya pala papagsot lang yung ano niya. Labas niya. Kunting hangin lang na mahigop to. Hindi magano. Magtaho ng tubig. Iulan muna para libre ang dilig. Meron na, guys. Ayos na. Matuturagsik yung mga yan, guys. Hindi tayo sa bulan. Magalaw na siya. Maglinis lang ng kulungan nyo. Sabon! Para mabango. Yan, ganyan. Behave lang. Ito na yung ginaganto yung sa Para fresh. Wala. Cute, takot sa tubig. Nasa isang sulok. Ayun guys, umuulan na. Lay, sinampay siya. Ito ang aming agahan guys. Itlog at daing. Much later. Ayun guys, dahil makulimlim ang panahon, magtatanim kami ng gulay-gulay. Dahil patay na yung aming ampalaya. Magtatanim ulit kami. Talong na lang natirang gulay sa amin eh. Yan. Ang talong ni mother. Kala mo dati hindi mabuhay ang talong.
Yan, kasama rin natin si Chacha. Tutulong din daw siya sa paglilinis. Nakakain kasi ng Chicken Joy. kaya masipag siya. Kailangan pala siya may Chicken Joy. Bago mag-sipa. Energy. Meron din kaming sigarilyas dito eh. Ayan, kaya lang wala pa siyang bunga. Ito. Sigarilyas. Dapat to lagyan natin ng paggapangan niya ate. Tanim ulit. Okay, para may ulan. Magtatag-ulan na. Much later. Oh, ayan na. Malinis na. Tanim ng ampalaya, guys. Dapat na ano lang ito. Pupunta ako guys ng papaya. Dwarf papaya. Galing to kay Brian. Cordonio. From Nueva Vizcaya. Itatanim namin doon sa may dragon fruit. Sa mga pagitan ng dragon fruit. Sa Ate Joanne nandun sa dragon fruit. Yan. Nagdidilig siya. Mano-mano. Para daw mabawasan yung taba. Anong siya? Mag-shower ka siya? Doon ka sa ilalim. Bilis! Burin mo na yung damit mo. Diyan ka na lang maligo. Huwag man tanggalin ang Sandali ko na lang ito eh. Huwag na! Para hindi ka na maghawak-hawak. Madulas ka dyan, oh. Hindi ka nagkuha ng shampoo? Yan guys, dito kami magtatanim dito namin itatanim yung mga pinunla na Ate Gretchen. Kamatis, talong, at papaya. Dami pong bunga. Oh, di ba? O, tiya, may pang partner na sa talong, oh. Harvestin mo na yung talong. Oh. Guys, nanyo naman ang ginawa ni Alec dito sa aking palang sigarilyas. Naputol niya guys yung puno, nalanta. Sobrang sa sipag guys. Nasobran sa pagpapala. Hindi niya napansin. May nasaktan na pala siya. Yun yun naman guys. So, Hindi niya pa nga napipitasan. Namumulaklak pa lang. ang bulaklak na nga eh. Sayang. Oh, may bunga rin ang aming saging. Eh guys, magtanong tayo ng sitaw. Sitaw ni Ale. Kaya huwag mong pagsabay. Mamaya naisitaw mo naman natin eh.
Akin na yung buto ng ano. Ito. Okra. Wala. Yan, Yung lagyan na bitaw, rin may namin bitaw ng pa tayo. okra. Bata po natin, kunti lang yung ano. Oh, tapos na, Lek. Maganda na tignan to pag malalaki na ang gulay. Habang di pa lumalaki yung dragon fruit, paliman muna natin. Sinabangan natin yung lupa. Kanin mo, dilig mo. Pero, narigat ka. Muna pa diligan garaw. Huwag na, hintayin lang natin ang ulan. Makita ng pabagayan. Much later. Yan guys, dahil wala si Papa, tumupad. Magpapasulamin yung kalabaw niya. Pupunta namin dun sa may maraming makain. Tara, Chad. Lain mo, pupunta natin dun sa may ano. Din siya oh. Naiihi nga. Lala yan. Habulin kayo niyan. Ano bang pangalan na ito? Halay! Kampay pa. Si Chacha. Siya ba pangalan? Puro lalaki yan. Ay, lain mo papunta Si dun sa Boy ano, Chacha. Sa may mga damo. Makain ka muna dito. Hindi, doon tayo mag-inom. Tayo mag-inom doon. Oh. Ano mo pa inumin to? Inom, may kuhain mo siya ako sakyan ko. Sakyan mo kasi. Hey! Kuhain mo yun oh. Ay, si Chacha. Kalabaw daw yan ni Chacha eh. Kuhain mo mo yun oh. Doon tayo mag-tayo. Marunong ka na magtawag siya. Magturuan mo mag-TikTok siya.